Hi guys! Welcome back to my channel. So today's vlog, I'll be vlogging. I-harvest ko yung luya. See? Take a look. My luya is here. There, luya. And here is my sili haba. Ang sigang. And there. So now, harvest natin tong luya. Ayun guys. Nawala na yung dahon. So, ayun yung ibang luya. And ayan yung kamatis ko. Ayan na naman yung kamatis ko ng mulaklak na. Ayan ang siling haba. So, let's harvest this luya. Nung tinanim ko to siya, ganito lang kaliit ito. Tapos tingnan nyo yung laman niya. Ang dami. Sobrang dami. Ito na siya. Alam niyo guys, nung tinanim ko to, ganito lang siya kaliit.